Yo, good morning. Kain tayo guys. Ngayon is nagluto ko ng adobong manok sa Atsuite. Ayan, pasensya ka na sa bahay ko, magulo. Daming sabit. Kain. Itong ulam ko, adobong manok sa Atsuite. Masarap. Nak, ano masabi mo, Nak? Nak, ano masabi mo sa ulam? Nak? Hmm. Hmm. Okay, so. Sarap. Kain. Kain tayo, sir. Yung ulam ko is adobong manok sa Atsuite. Kain tayo, Sir Rick. Ayun, oh. Oh, ang sarap.
Kain, sir. Sir Parak, kain. Thank you sa pagbisita. See you sa dating gawi, Sir Parak. Pag hindi ka busy. Saan ba kumain? Dito. Oh, ito yung aking ano kakulab, yung anak ko. Shout out. Gulay po, Papa. Mm. Mas kumain ka gulay. Potato. Ito. Mm. Paano kapag kumain ka ito? Malakas? Oh, masustansya yan. Protein. Ay, Mm. Papa mo kumagana. Ang ganda. Ano ba ito? Kain na, kain. Kaan ako gulay. Mm. Shout out, Sir Parak. Shout out. Kumusta? Kumusta yung ating channel? Ako, sayang yung ano ko, sweldo. Nilaan mo ni YouTube. Sa kanya na lang yun. Basta ang sinasabi. Ano kasi na Papa ah? Hmm? Ano mo yung Papa ko ah? Subscriber ah? Ano kita sa pulis eh? Kinain niya? Parang ka, ako mo sabi ng Papa ko. Sige na. Tapos kakulapos ko siya kapag umamuna ako. Mm. Yun na lang. Ganun ah. Mm. Sipa siya. Amay. Ganun ko sa sipa ko siya. Isipay mo siya? Tapos tatanggalin ko. Tapos tatakbo ako. Sabi ko, Ah. Pagalitan tayo ni YouTube. Kain tayo, kain. Ang ulam ko is adobong manok sa Atswete. Kibara, ang ulam ko is manok. Adobong manok sa Atswete. Yan, nilive ko na. Shout out Rick Bernales. Shout out sa'yo. Part. Bye. Mayong buntag. Ano ka ba?
Kaon tabay, kaon. Ayan, oh. Kaon. Kalami, ani, kalami. Binisayang, kuwan ba? Sudan. Papa, Hmm. papa ka Bisaya. Oh, Bisaya. Hindi ako nang sa Bisaya. Na, oh. Kalami, ani. Adobong manok sa Atswete. Binisaya nga luto. Oo nga. Mayo ka pa siguro ba? Kaya nagsuldo ka na. Ako wala. Nawa nga akong dollar. Gimukbang ni YouTube. Ito nga aking ano, oh. Kasama ko palagi sa pag-vlog. Aking anak. Mao. Oo. Opo. Mataw na. Kaya pero mga ano mo, boss? Eh. Palang mo. Kunin mo lang dyan yung host. Kasi kung sa ano pa, bago pa lang tayo sa YouTube. Oo. Nagtanim pa lang tayo ng mangga. So yung mangga, papunta pa lang. Pag nanamunga na yan, hitik na sa bunga. Gusto ko ng ato. Gulay? Okay na. Kutsara. Huwag tayo magtatanim ng munggo. Kasi ang munggo, pagkatapos mamunga, namamatay agad. Oo, magtatanim tayo ng mangga. Ang mangga, pag namunga, hitik sa bunga. Ha? Oo, gano'n ang YouTube. Sige, kain na. Kausap mo. Siya? Kaon. Oo, ganun talaga. Kanin. Ako na. Ayoko sakit dyan ko. Kain mo yung gulay. Tatlong gulay. Doon ka na. Pag umayaw ka, talo ka. Two legs. Tapos two tao. Kaya mo sila nak. Yan yun lang ang kilala ni Papa. Dalawa. Ano kaya yan ah? Sino yan? Hindi ko alam. Ayaw mo pala kilala eh. Kain tayo, kain. O, tatakamin kayo sa ulam namin, oh. Ayun, oh. Ayan, ang ulam namin. Sabaw pa lang. Panalo na.
mo isang baba, tapos lalaki. Magchi-chip cook na lang ako. Hmm. Ubusin mo na yan, no? Hmm. Tapos maligo. Tapos maligo. Mag-cellphone ka na. Nag-inom ka ng vitamins. Hmm. Tapos ka na. Ah, sarap. Hindi oh, ulam mo. Oh. Masarap. Ilonggo. Ah, Bisayang luto. Para sa namanan, Bisaya Ilonggo. Para-paras lang ang bersyon ng luto. Kunting diferensya lang. Ito oh. Juicy. Yan, masarap. Hmm. Masarap talaga yung manok. Hmm? Shout out guys. Shout out kay Parak. Nandiyan pa ba? Ang ulam ko for today para sa aking family is adobong manok sa Atsuete. Nabay oh. Adobong manok sa Atsuete kalami, binisayang luto. Kana mao na yatong sudan karon. Lami ang kaon nato sa atong sudan. Nak, maligo ka na. Kailan mag-ball? Mamaya, mag-live pa si Papa. Patapos. Maligo ka na doon. Sige na, maligo na. Lawan na lang. Oo, hayaan mo siya. Sarap. Okay.